Hello everyone! Ngayon naman ay magpiprito tayo ng bahaw para maiba naman. Lagyan natin ng 1 tablespoon na garlic powder itong ating 2 cups na bahaw. So ayan, haluin lang muna nating mabuti para sumama yung ating garlic powder dito sa ating kaning lamig. Kaning lamig or bahaw. Ngayon naman ay lagyan natin ng 1 tablespoon na soy sauce. Pwede kayong magbawas, pwede rin kayong magdagdag, depende sa inyong panglasa. Haluin lang nating mabuti para magsama yung ating rice at yung soy sauce. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinero ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload. At kapag pantay na ang kulay ng soy sauce sa ating rice, lagyan naman natin ng 2 itlog. I-mix lang ulit natin hanggang sa magsama-sama ang lahat ng ingredients. Ayan, at halong-halo na mix na itong ating rice, soy sauce, egg, and garlic powder. Isusunod na natin itong ating next step na ang kawali. Lagyan natin ng mantika. Pwede natin gamitan ng kahit anong cooking oil. At kung medyo health conscious naman tayo, gamitin naman natin ay olive oil. So ayan, kapag nailagay na natin ang mantika, atin lang siyang papainitin. At kapag mainit na, pwede na nating umpisahang iprito. Gumamit lang ako ng ice cream scooper. Pwede kayong gumamit ng kahit ano para pantay-pantay yung laki. At iplat lang natin gamit ang tinidor. At para naman malaman natin kung ready na i-flip, tingnan lang natin yung gilid kung ma-brown na siya. Pag ma-brown na, ayun, iyon na yung sign para i-flip natin itong ating piniritong kaning lamig or bahaw. At kapag nag-brown na yung both side, ready na itong ating piniritong bahaw or kaning lamig. Kaya naman, ulit-ulitin lang natin ang proseso. At habang nagpiprito tayo, ang ating GCash pa premyo ay inuulit ko. Tuloy-tuloy pa rin po. Kaya naman, tuloy-tuloy nyo lang din ang panonood nyo hanggang dulo. Tuloy-tuloy din ang pag-like, share, and subscribe. And syempre, huwag kakalimutang mag-comment sa baba ng naaayon sa video at nalalaman din po namin kung tinatapos nyo yung video or hindi. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawin mo na ang tamang mechanics at baka ikaw na ang susunod na makakuha ng 500 GCash. Kaya naman, ito na ang ating finished product. At syempre, nandito ang ating mga pa-shoutout. Mega love shoutout sa aking mentor Team Pasis. Kung gusto niyo ng mga katatawanan, reaction video at Buhay Canada, subscribe Team Pasis. At nandyan din si Mean Mojica. Shoutout Mean Mojica. Mega love shoutout din kay Jay Lumantao. Shoutout din kay Linlin Magno. Kasama din natin si Leo Eder. Shoutout to you. Siyempre, si Jaylam ng Bawan, Batangas ay nandito rin. Mega love shoutout to you, Jaylam. At siyempre, shoutout din kay Jenny Juice Reel. At shoutout din kay Pandoy TV. Kasama rin natin si Bitsok Channel. Shoutout to you. At pa-shoutout po sa Family Lozano, sabi ni Jade Verando. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din syempre kay John Mel Vlog. Mega love shoutout din kay Carlo Facundo TV.
Shoutout din kay Make Mada Ventura. And mega love shoutout din kay Sheila Yings. Shoutout naman din kay JM Masangkay. At kasama din natin si Pip K ng Qatar. Mega love shoutout to you, Pip K. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo at bye-bye!